Hola! Main Buntag Pilipinas, main Buntag Sugo. Tak na alas 2 medyas kadlaw. Sa kita nakamatano kay wala pa ka adjust itong una-una o panginisip. Bitaw no kay dahil ta times kay katag time zone. So anyway, nalo ko'y videos nga gusto nga i-share ginagmay ay sa mo pwede niyo i-share sa mo biyahe pa na mauli pa within this week or next week na applicable pa ni siya na moanging Mactan Cebu. So una guys, before ka travel day ako ng experience no. So before ko travel good one day before sa akong flight, so nag-fill up na ako nang check ang website sa Mactan prior to that. So one day before na fill up na ako sa One Health Pass na registration dito na may video dito nga demo no, pwede guide ninyo sa inyong ano. So yung button mag-register mo, then fill up sa mga particulars nimo, then ipa-upload imong yung upload imong vaccine certificate o ang imong PCR test. So importante kay na sa One Health Pass, then imong i-submit. Once na makasubmit na ka, kadaot ang email containing sa imong QR codes. So atong QR codes itong i-save. So after that, so dito sa EMA. So dito sa EMA, login ka dito, mayo sa imong apelyido, kung katong QR codes nag-email nila to sa imong register. So imo tong i-key in dito. Now dito makita mo imong dokumento, ang imong vaccine cert ug ang PCR test. Makita niya dito. So imong i-save, update, and mo na siya. Kung na kay flight or sure ka sa imong seat number sa last ng mga flight, pwede mo ibutang dito. Okay, so ready to go ka na. So ako ba Hong Kong ko, wala ka ba sa uban? Asa ilang transit point before sila mag-Mactan. Excuse me. Tapos ko Hong Kong. So pagkapunta ko Hong Kong, ay musugat dito. Patanon yung flight sa mga airplane, sa mga flight numbers. So tipuon mo is pundukon mo dito. After that, counter no. So ato mag-check sa inyong mga dokumento. So as usual ng boarding pass, passport, yan. Kinahanglan yun na kay One Health Pass. One Health Pass, makitaw na nila ang imong hotel bookings. So importante na ang imong hotel bookings. So sa akong site, nakakuha na tanan ba? Sa tingwas, wala dawata ang 4 days. So akong 4 days kag-book prior da sa wala pa na discover ang bag-o nga variant sa nag-rebook ko ba. So rebook na ko kung 4 to 8 nights. So muna yukihan ko nila. So one thing mga guys, kung mga timing mo officer nga medyo kulit, ako na timing kong kulit ng officer, ipakitaan ko niya o barcode nga ipa-register sa link sa Mactan. So I'm not sure kung updated ba sila, kaya ang gihatag nila nga link nako mo nang link sa One Health Pass. The same sila og forms dito, but ako advice lang, ay lang maglalis. Why? Ako lang siyang gituman, officer, ako lang ng buhaton. But kabaw kung atong form mo itong nasa One Health Pass, insist naman siya nga dili kay lahi daw ang One Health Pass. Kaya tagaan ko niya link, which is ang link expired na, hindi na ma-access. I don't know kung update ba sa Mactan. So, naanap ko niya kay iya mong trabaho, kay explain ko siya trabaho niya, kaya sila po yung makuhaan. So, kita guys, sabot lang punta, isa taon kapoy na kayo sa biyahe. Kapton sila kay trabaho ang pod nila. So ako buhat is ako lang buhat ang pod, yang gusto. Ang kapan lang kay di na gyud ma-access kay ang link lagi hindi man update. So ako na nabilin dito. So na-update na ako akong hotel, multi-kuwang na ako ang barcode, which is ana siya nako kailan makadawat og email ani pag-register nimo. Wa man ko dawat og email ato nga na barcode. So wala lang jud ko. So na-discover na ko siya ang barcode ay makita. Inig-abuti mo sa Mactan, which is ang encoder dito, kung ano yung hatag barcode, kaya ihatag niya nga dito sa kapilit niya sa imong passport. So may sigot taon na unya na. So dito na ko naibawaan. So sa time Hong Kong, wala dyan kong malalis niya.
akong gi-rebook ako hotel bookings, then ang mamti kuwang yun naluoy dito na ako or whatever, ako wa mayo so di pala lang ko niya, i-advise ko niya kumandangan na dito inigabot mo sa while nag-waiting kasi mo flight. So ako po tando lang sa kabaho ko nga mao dito na sa 1 week pass mao dito. So wala lang to ako na sa gikan para walay dito magdugay. So na okay na ang Hong Kong, nakaboard na ako sa plane. So mga na akong experience kung makasugat mo medyo strict na officer. So ikaw po sa kapoy na gikan tuwa na lang ang gusto, no? Pwede magdugay. Okay. So sa Mactan na ta ring center, lingkod mo dito atong mga fully vaccinated, palingkod doon ang dili fully vaccinated ditsohon o kabawot sa ilang mga instruction po dito. So briefing dito nga upon arrival swab ka negative or positive imong PCR test. So kailangan ka mag-swab first day sa imong pag-abot ug sa next 5 days. So meaning swab ka now, then after 5 days sukat sa imong pag-abot another swab. So sa first day mo swab ang results niya kay within 24 to 48 hours. Kung why manawag nimo, meaning negative ka. So hopefully why manawag nimo? Why manawag nimo? Wala. So good, di ba? So muna siya. So muna lang instruction. So after 5 days, swab ka usab. Then paabot ka results in 24 hours. Kung why manawag nimo, dili hula. Kinahanglan imong i-follow up. I-follow up nimo, then nahatag ang numbers nimo. So imong follow up pod mo before ka mo out sa imong hotel. So, i-follow up nimo before ka mo out sa imong hotel kung negatiba ka o hindi. So muna ilang instructions. Dahil ang uban wala ni pagpatana kay gusto na mo uli. Pwede mo mangutana dito, but wag gyud ngutana bisag usa. Kay gusto na mo lakaw yun. So kami wala ngutana, nakanap ko kinsa kay matos hotel. Inform ba mi, so wala na sa floating na food, paabot lang po mi. Maybe yun yan, mutana mi sa. So ay ngay, buhaton ko nabay mo sa hotel in 5 days. So naabay mo sundo ng LGU. Sa una kay sundo mo LGU, di ba? Hopefully wala na kay mo kayo. So mga siya. So after na after sa ilang short briefing na kayo, short sa instruction block na kayo, paditsohon ka og verification. Sa verification, linya ka dito. May tao na mo, siyempre, imong passport, boarding pass, imong One Health Pass. Imong One Health Pass, sa kung kaingon na, mas maayo, digital na, para wala kayo dalang papel. Ano, cellphone mo, pakita nila, scan na nila, or ilang i-manually encode and encode imong QR codes dito. So, makita dito ang imong i-upload nga documents, imong vaccine cert, imong PCR test. So mo dito makita kung katong gihisgutan ako sa Hong Kong pa ko. Na ito ang seat number, kung may tao ni boarding pass kay naman yung seat number nga naabot sa tan last mong flight. Kita dito, kita in ko dito. Usa pa mo gawas ang barcode which is gipangayuan ko dito sa Hong Kong nga dili mao. Mayuan ko ato mo to niya ako sa teller sa encoder nga ma'am. Mo nang gipangayo na ako sa dito sa Hong Kong galali sa nang mayuan ko niya ani nga di ko provide sa dito ipapili ito sa passport. Kung once ipapili sa passport, mo ito yung dadon sa ubos. Raisan ka nga, pwede na ka mag-swab. So, ignaog din mo sa ubos, katong kuhaan ng nga baggage gani, nandito ang swab test. Hindi mo sugat na po di mo officer dito. Anay kayo lang proseso guys. Hindi mo sugat dito. Kanon ka, OFW ka sir o ROF, returning OFW Filipino. So, for me, dili man ko OFW, dito ko sa ROF. So, ato ka sa DOT. Ikabot tapos DOT ko, anong passport, imong hotel, bookings. Tingnan tagaan day ka, number. So, inom ka sa officer dito, sir. After mag-swab test, kuha imong baggage dito. After that, naibot dito sa DOT. Pabuta dito, tawagon imungan. So, ano na siya din. Atag numbers, dito ka padong dito sa swab test. Ikaw sa swab test, hindi mo sugat mo dito. Kuha mo numbers, di kuha. Hindi ko, sir, diha ka nadapit. Pila ka diha ka dingko niya. Ikaw mana na. Kung may kasunod. Lingkod ka dito, kuha yung passport, swab ka, tangan orange color. Nasa sticker ibutang. Pag-test ka, sa ilong o sa lingagngag. Human,
Finish. Walay 2 minutos kung man imong swab test. Gawas ka, kuha ka sa bagahe. Madugay ka dito, was bagahe kay gatapok man. Makita nimo sa ubos niya, nadagan ka bagahe. Then after mo ka sa bagahe, maisip ka. Napay mo sugat mo dito. Nabay kayo. Sugat mo dito. Matang mo ka asa ka, OFW ka o ROF ka, o dito ka. Inon ka paabutan diya, sir. Tawagon na yung pangan. Kagtaon, while nagpaabot ka, fill up ka sa imong declaration form. Declaration form, so sa wala pa dahil sa imong flight pa dahil basta kuan papinas na nag-fill up na po ka og health declaration form. Lain po to custom declaration form sa imong mga dala, no? Dala ng fill up po ka to, nag-waiting ka. So tawag ng simungan, dala ka ng bagahe, sunod ka sa officer, hatag din mo sa custom mga papel, extra mong bag, hand carry lang, go to go. Ingon ana na siya mga guys, dali adyo kayo, di ka nga balaka inaguli, maayo ang ilang pagka mailang proseso pag asikaso. Maabtan kag 2 hours, nakabasa ka 2 hours daw, 3 hours, wala. Ako minging 30 minutes na human, andugay na ako ang bagahe kay di ko ka magita. Mo gina ko sa pagita, lawa di ko na basta. Kung ang waiting time dali adyo kayo. Dali ka dito sa verification, dali kayo. Kung ako advice lang, kidaghan mo ng flight, ay pag-iaya-iya. Lato ka dito. Ikapot mo sa kuan mo man ho sa briefing sa briefing. Dito lang ka sa kuan ay pag hinahinay, mauna ka. So, pag maunang gyapon, madugay. Gyapon ka dito sa bagahe, dugay man dito. Diba? So, mauna na siya guys, yung akong mga experience pagbiyahe. So, patong mo biyahe pa within this week or next week, I know it's applicable pa siya. And I think why mausap tingali ang duration na tingali sa pag-stay sa quarantine, no? One tingali, but ang process dito is okay rin kayo. Ba, hindi ka kulian. Igawa. So, di ka mabalaka mo na yung idea, kapaw na ka sa yung bahaton. Okay guys. Gusto mo uli, okay kayo. So now, go to go. Thanks.